Magandang araw mga kaibigan, mga katungkod. This is Professor Vincent Torre Bongolan. Pag-usapan natin ang tungkol sa Revised Rules of Procedure of the Department of Education in Administrative Cases. Ano nga ba ang nakapaloob sa DepEd Order Number no. 49, Series of 2006? Mayroon ka bang reklamo o habla laban sa isang guro o opisyal ng isang paaralan o school? kailangan malaman mo ang bagay na ito panahon na upang malaman ang iyong karapatan panahon na para malaman kung ano ang dapat mong gawin dahil walang ibang magtatanggol sa atin kundi ang ating sarili to cut the story mga kaibigan sa revised rules of procedure na ito ay hindi kinakailangan na magkaroon ka o mag-hire ka nang isang abogado na magtatanggol sa iyo laban sa iyong inirereklamo. Dahil sa investigative committee, tatanungin kayo ng bawat miyembro ng investigative committee kung kayo ba ay hahanap ng abogado na magtatanggol sa inyo. Ang inyong lingkod halimbawa ay mayroong inireklamong isang grupo tinanong kami ng investigative committee kung kami ba ay hahanap o maghahire ng isang abogado na magtatanggol sa amin. Ang inyong lingkod po ay sinabi sa committee na hindi ako hahanap o maghahire ng abogado dahil kaya kong ipagtanggol ang aking sarili. Buo ang aking loob Mabigat ang aking ebidensya, matibay ang aking ebidensya laban sa aking inirereklamong guro. At dahil dito ay hindi na ako humanap ng abogado. Ang aking kalaban o ang aking inirereklamo ay humanap pa ng kanyang abogado na magtatanggol sa kanya. To cut the story, ang inyong lingkod po ay nanalo sa kasong ito. Okay? So, ang revised rules of procedure na ito ay alam na, na na sa mga undersecretaries, assistant secretaries, bureau directors, regional directors, school division or city superintendents, directors of services, centers and heads of units, division chiefs, and all other concerned. Ibig sabihin, walang opisina sa Department of Education na hindi alam ang DepEd Order number no. 49 series of 2006 na ito. Okay? Dahil nakalagay po dito sa uh, letter na ito, sa endorsement letter na ito ni Franklin C. Sunga, Undersecretary ng DepEd. This is for the information and guidance of all concerned and close is a copy of the revised Rules of Procedure of the Department of Education DepEd in Administrative Cases dated December 4, 2006. This supersedes the revised Rules of Procedure disseminated under DepEd Order No. 43 Series of 2006 dated October 19, 2006. immediate dissemination of and compliance of all concerned is directed. So, ibig sabihin po, kapag magpa tayo o magre o maghahabla tayo ng administrative cases sa isang opisyal, sa isang guro ng DepEd, ito po yung ating gagawin at gagawin basihan. Okay? Tandaan po ninyo, ito po ay ang procedure lamang regarding sa administrative cases. Ano-ano po ba yung mga administrative cases? Mamaya po babanggitin ko kung ano yung mga administrative cases na maaaring i-file. Okay, so sino nga ba yung disciplining authority? Ibig sabihin sino yung magdidinig ng ating reklamo? the disciplining authorities in the department of education shall be the secretary and the regional directors in their respective regions. okay, so regional directors in their respective regions. the superintendents of schools shall also be the disciplining authorities for administrative actions against non-teaching personnel in their respective school division. okay. So, for non teaching personnel, the superintendents of schools. Okay, so for the disciplinary actions or administrative cases against officers and employees of the Department of Education at its central office and against presidential appointees, namely assistant superintendents, superintendents, assistant regional directors, regional directors, assistant secretaries. and under secretaries of education the secretary shall have original and exclusive jurisdiction okay so ibig sabihin kung matataas na yung mga opisyal na ating inirereklamo the secretaries no the secretary shall have the original and exclusive jurisdiction over the case The decision of the Secretary of Education over administrative cases against said presidential appointees shall be subject to confirmation, this disapproval, or modification by the President of the Philippines. Kung ang inireklamo naman natin ay appointees ng presidente kinakailangan ng confirmation kung ia-approve ba ito o i-modify ng pangulo ng Republika ng Pilipinas. Okay, so intindihin po ninyong mabuti yung bawat period. The disciplining authorities in the Department of Education shall be the secretary and the regional directors in the respective regions. Okay, so kung per region ito sa regional directors The superintendent of school shall also be the disciplining authority and so on and so forth for the non-teaching officials. Okay, so ano-ano yung mga grounds for disciplinary actions? Ibig sabihin po ng grounds kung meron tayong nakikitang dishonesty doon sa inire natin. Oppression. O kaya neglect of duty, ibig sabihin hindi niya ginagawa yung kanyang trabaho Neglect of duty Misconduct, ibig sabihin merong problema sa behavior, sa attitude ng ating inireklamo Disgraceful and immoral conduct Ano nga po ba yung disgraceful and immoral conduct? Okay, so kung ito, halimbawa ah, merong kabit Okay, inireklamo natin yung asawa ninyo ay kabit ng isang official. That's form part of the immoral conduct. Being notoriously undesirable. This courtesy in the course of official duties. Okay, this courtesy of the official duties. Inefficiency and incompetence in the performance of official duties. Receiving for personal use of a fee, matanggap po ng regalo and other valuable thing in the course of official duties or in connection therewith when such fee, gift, or other valuable thing is given by any person in the hope or expectation of receiving a favor or better treatment than that accorded, other persons are committing acts punishable, anti-graft. loss. So, ibig sabihin, kung nanghihingi ng regalo, ng bayad, at kung ano-ano pa, in the form na mayroong favor na hinihingi. So, halimbawa, ang inyong anak ay nag-aaral sa isang paaralam, tapos, ang isang guro ay hinihingan kayo ng pera. Ipapasa ko ang inyong anak, bigyan ninyo ako ng ganitong amount. O kaya regalo. And so on and so forth. Okay? So, yun po ang halimbawa. Conviction of a crime involving moral turpitude. Okay? Itong conviction of uh, a crime involving moral turpitude ay pwedeng i-file sa DepEd ito, pero to decide how a uh, moral turpitude is, and what constitutes moral turpitude is ay nasa isang uh, video ko okay nasa isang uh, content nasa isang article pag-uusapan natin doon kung ano-ano ba yung mga kaso na uh, tinatawag nating mayroong elements ng moral turpitude improper or unauthorized solicitation or contributions from subordinates Employees and by teachers or schools from children. Okay, so violation of existing civil service laws, rules, and reasonable office or regulation. Okay, kung mayroong violation sa existing civil service law, meron pong uh, tinatawag na uh, Code of Ethics ang mga guru. Okay, Civil Service Code of Ethics meron tayong tinatawag na public office is a public trust. That is, uh, nakapaloob po yan sa civil service. Public office is a public trust. Falsification of official documents. Ibig sabihin, pinepeke mo. Pinepeke ng isang opisyal nang inireklamo ninyo yung kanyang mga papeles. Halimbawa, Merong nagpa-file ng uh, tinatawag nating promotion pero lahat ng kanyang mga dokumentong ipinasa sa opisina sa approving, no, official ay mga peke, falsified. Kasama po 'yan. Frequent unauthorized absences or tardiness in reporting for duty. Loading or frequent unauthorized absences during regular or uh, office hours. So yeah, lagging absent, habitual drunkenness, gambling, refusal, uh, refusal to perform official duty or render overtime service. This pool, immoral or dishonest conduct prior to entering the service. physical or mental incapacity or disability due to immoral vicious habits. Okay, so, kung, oh my goodness, so physical or mental incapacity or disability dahil sa immoral vicious habits mo. Okay, pwede mo rin ireklamo pala yun. Borrowing money by superior officers from subordinates or lending by subordinates to superior officers. O bawal ang utang-utang, ha? Kung ang isang teacher, alam ninyo, nangungutang sa inyo. Ang inyong official, nangungutang sa inyo, and so on so forth. Lending money at user use rates of interest, ibig sabihin, overcharge. Willful failure to pay just debts or willful failure to pay taxes due the government. Contracting loans of money or other property from persons with whom the office of employees concerned has a business relations pursuit of private business vocation or profession without the permission required by the civil service rules and regulation insubordination ibig sabihin hindi po pagsunod sa opisyal kung ikaw ay isang uh, guro hindi ka sumusunod sa opisyal sa heads mo hindi mo sinusunod ang utos that's form part of insubordination, engaging directly or indirectly in partisan political activities by one holding a non-political office. okay, hindi pwedeng sumali, makibahagi sa mga political activities dahil tuwing eleksyon, ating matatandaan mga kaibigan, mga katungkod tuwing eleksyon, dapat objective ang isang guru. ba? Diba? Wala silang dapat kampihan. Conduct prejudicial to the best interest of the service, lobbying for personal interest or gain in legislative halls or offices without authority. promoting the sale of tickets in behalf of private enterprises that are not intended for charitable or public welfare purposes and even in the fatter cases if there is no prior authority nepotism as defined in section 59 chapter 8 title a title 1 subtitle a title 1 book of executive order number 292 sexual harassment as defined and penalized under the Civil Service Resolution No. 01-0940. A grievance committee, okay. So, yung grievance committee po, may grievance committee rin po kasi ang DepEd, no? Pero hindi po sila allow na magdinig at magdesisyon ng mga administrative cases. So, if a complainant charges the respondents with the Commission of Administrative Offenses the same shall be disposed of accordingly by the disciplining authority okay kung tungkol ito sa uh, administrative offenses ay yung administrative disciplining authority lamang po ang maaaring magdinig at magdecide ng kaso okay so hindi po ang grievance committee Sino nga po ba yung disciplining authority? Yun po yung binanggit ko kanina sa unang uh, slide. Procedure in commencing administrative cases. Administrative proceedings may be commenced motu proprio by the Secretary of Education, the Regional Director in case of DepEd official and teaching and non-teaching personnel and the school division superintendents in case of non-teaching personnel within their jurisdiction, said proceedings may also be commenced upon sworn written complaint of any other persons. so procedure of administrative cases paano mag-uumpisa commencing of administrative cases okay mag-uumpisa ito sa pinakang mababang uh, division ng DepEd. Okay? Kung meron kang inireklamo na isang guro sa division office ka magpa-file. Okay? A form of complaint. A complaint shall be under oath and shall be written in a clear, simple, and concise language so as to inform the person complained of about the nature, the cause of accusation against him to enable him to intelligently prepare his defense or answer. Okay, so kinakailangan mo talagang magkaroon ng oath. Malinaw yung inyong reklamo. Content of complaint. O, ito yung nilalaman ng iyong reklamo. Full name mo and address. Full name and address of the person complained as well as his position and office in the Department of Education. So, syempre, alam mo rin dapat yung pangalan, yung address, no? At yung position ng inirereklamo mong official. A narration of the relevant and material facts which should show the acts or omissions as allegedly committed by the person. Ibig sabihin, kwento, ikukwento mo yung mga reklamo mo. Dapat, lagyan mo ito ng mga evidences. Take the screenshots. Okay, huwag ninyong kalilimutan ang actual screenshots ng reklamo. Dahil ito ang inyong magiging matibay na ebidensya. Certified through copies of the documentary evidence and affidavits of his witnesses, if any. Okay, so if any, ibig sabihin kahit wala na. Certification or statement of non-forum shopping. So, ibig sabihin po ng certification or statement of non-forum shopping, meron po itong format. So, madadownload po sa internet, sa DepEd, yung non-forum shopping na, na form o template. Ang ibig pong sabihin ng non-forum shopping, ibig sabihin ay uh, wala kayong ibang ahensya ng gobyerno na pagpa-filean ng inyong case. Kung nagreklamo kayo ng administrative cases sa isang opisyal, sa DepEd lamang. Huwag kayong magpa-file sa RTC, huwag kayong magpa-file sa Civil Service Commission or sa any other court. Dahil kapag nag-file kayo sa lahat ng ahensya, ma kumbaga ma uh, ma-decline kaagad. Ibig sabihin po ng ma-decline, hindi na pagtutuunan ng pansin ang inyong reklamo. Kasi violation na po yun hindi mo ibig sabihin hindi ka nagtitiwala sa isang ahensya and in this case if the person involved is a, uh, an official ng Department of Education you have to trust the department okay when and where to file a complaint okay sworn written administrative complaints may be filed at any time With the school superintendents concerned for cases against non-teaching personnel in the respective divisions, or with regional directors concerned for cases against teachers and against the personnel at the respective regional offices, or at the legal division of the central office for cases against presidential appointees and employees at the central office. the Secretary of Education can take recognizance of any complaint or administrative case filed before any office of the Department of Education. So, pumunta na lamang kayo sa pinakamalapit na sangay ng uh, uh, ahensya ng Department of Education. Sa pinakang malapit division office. Kung nasaan yung sumasakop doon sa paaralan. Withdrawal. Okay. So, with the withdrawal of the complaint does not result in its outright dismissal nor in the discharge of the person complained of from any administrative liability where there is obvious truth or merit to the allegations in the complaint or where there is documentary evidence that would tend to prove the guilt of the person complained of. The same should be given due course. So, ibig sabihin kung mayroong uh, probable cause, matinding ebidensya laban dun sa iyong inarereklamo, kahit na i-withdraw mo yun, magtutuloy-tuloy ang kaso. Actions of the Complainant The disciplining authority concerned shall dismiss outright of a complaint if there is no obvious truth or no merit. Okay, kung naghahabla tayo tapos walang merit, walang katotohanan, dismiss na kaagad po yun. The disciplining authority shall also dismiss the complaint if the same is not in accordance with the required form or if it does not comply with the required content of the complaint. So kung hindi ninyo sinunod yung procedure, ano yung laman ng complaint, ano yung mga hinihinging information, and so on and so forth, dismiss na rin po yun. Dapat sumusunod po tayo dun sa procedure na binanggit ko. Ano ba yung laman ng complaint? Binanggit ko po kanina. Ito po yun dapat sinusunod po natin to. If the complaint is sufficient in form and substance, the disciplining authority shall give due course to the complainant by appointing 10 days from the receipt of the complaint an investigator who shall conduct fact-finding investigation or preliminary investigation. Okay, kung okay ka na, nakapag-submit ka na ng iyong complaint, within 10 days ay bubuo ng fact finding committee no o investigator no action shall be taken on an anonymous complaint unless the disciplining authority decide to adopt the same and file it moto proprio okay kung walang uh, anonymous yung complainant sila na yung bahalang mag-decide okay so sa mga uh, iba pang mga sanctions, sa mga resulta, sa mga pag-uusap, uh, ano yung mga decision, ano yung magiging uh, kumbaga hatol doon sa inyong inareklamo, pumunta na lamang kayo sa description ng video na ito para mabasa po ninyo ng buo at eksakto kung ano ang nakasulat sa DepEd Order No. 49 Series of 2006. So that's all. Thank you.